Oh no. Mati mo? Tigas. Basta na po, ikitan sa katong video, katong gwapo bito ka doon na magkinana po. Foreigner ba? Aw. Pero magting-ting og lagyan yung mga kuwan, balion yung ano. Sikuan siguro, Dr. Walter. Dito ka. Katong gwapo yung iyan ako na ito. Bana ni asawa sa artista? Patricia. Tigas na. Pinoy? Na yung mga... Amo na ini, parehas. Oh, ina na gito ko. Dagang. Parehas, sir. Libite. Bati mo? Oo. Palagi ng pagkadako. Ang sila sa sakto na exercise kay pagkadako ka. Ako masok. Relax. Relax mo?